guys, welcome back to my channel. Ano ang gagawin nyo sa mga kaaway na hindi nyo naman inaano, pero lagi na lamang buyo ng buyo sa inyo para lagi kayong hinahamon at ayan po ay hindi magandang patulan. Dapat po ay gumawa tayo ng ritual na nararapat sa kanila kasi meron po tayo na 10 sa messenger. Ang iba po ay mga estudyante na binubuli sila ng kanilang mga kaklase at meron ng pumpong halos karamihan mga OFW, mga kaibigan nating OFW, dahil ako po ay may mga kapatid din po dyan sa ibang bansa na nadadama ko ang kanilang pakiramdam sa mga ganyang sitwasyon, lalo na kapwa pa or yung ibang lahi na wala kang magawa sa kanila dahil syempre bossing mo sila, ano ang dapat nating gawin? Kagabi, talagang ako ay nagpakapuyat, laki ng eyebags natin, nagpakapuyat ng pagre-reply dyan sa mga kaibigan natin, halos nasa 10 po sila. Ang ilan po ay estudyante, pero karamihan ay mga kaibigan nating OFW sa ibang bansa dahil ang kanilang naging amo, hinapasukan po nila, ay napakasungit sa kanila kahit sila naman ay kumbaga, tama naman sila, pero parang lagi na lamang mali at ganun din may kasamahan sila na kapwa pa minsan na Pinoy na hindi naman nila inaano, ay sila pa ang sinisiraan, kumbaga kapwa Pinoy pa. Ngayon, sa ritual na to, ito ay napakabisa. Pero, syempre, huwag na huwag kang magtatanim ng sama ng loob at huwag ka din na mananalangin ng masama sa kanila. Kung halimbawa sila ay ganun, bigyan mo ng magandang dahilan. Halimbawa, kagaya ko, meron po sa atin na talaga namang hindi ka tinatantanan kung ano-ano mga sinasabi sa'yo. Alam nyo po, binigyan ko siya ng magandang positive way kung bakit po tayo ay nag-grow. Dahil sa nilaglait-lait siya, tapos may sinabi siyang gano'n na pinuntahan ko siya sa gano'ng sitwasyon, nakita ko po, tapos doon pumasok sa isipan ko, ay, ako nga pala ay ganito. Kaya yon, doon po tayo nagdire-diretso na nag-grow. Dahil sa pamimintas niya, ayan, nagkaroon tuloy tayo ng idea. Kumbaga, bigyan natin ng magandang dahilan ang mga nangyayari ngayon. Kung halimbawa ikaw ay sinisiraan yan, alam mo, huwag kang mag-alala kasi darating yung time na lahat ng paninira niya sa'yo ay babalik sa kanya. Basta tikong mo lang, sipir mo ang bibig mo, basta ikaw walang ginagawang masama, ang Panginoon ay nakatunghay at hindi kanya pababayaan. Kasi napakahirap po, lalo't ikaw ay nasa ibang bansa, napakahirap ng inyong sitwasyon. Damandama po natin yan dahil meron po tayong mga kapatid na nasa ibang bansa. Ngayon, kailangan po natin, kagaya ng like ko sinasabi sa inyo, ay sibuyas. Kung ikaw ay estudyante na nakikinig sa atin ngayon, mainamog mo silang papatulan, hayaan mo sila. Or isumbong mo sila, wag na wag kang mag-aatubili na magsumbong sa iyong mga magulang at ganun din sa inyong teacher. At syempre, unang-una sa lahat ang iyong magulang. Huwag kang mag-aatubili kasi yan ang unang-una mong kakampi. Yung magulang mo, kapatid mo, kapamilya, yan ang unang-una mong kakampi. Hindi kanyang pababayaan. Diyan ka unang magsumbong, huwag mong hahayaan yung mga taong ganyan. Kasi may mga tao talagang pinanganak na ganyan eh. Parang sila ay may mga problema sa mundo na nandadamay sila ng iba. Ngayon, ganito ang gagawin natin. Kumuha tayo ng sibuyas. Tapos itong sibuyas, kumuha po kayo ng bawang, dikdikin nyo po siyang mabuti. Tapos, mas mainam kung may pangalan kayo ng tao or larawan ng tao, tapos, ipasok nyo po siya dyan sa loob ng sibuyas. Ayan, no? Ngiting-ngiti na nga ang sibuyas at welcome na yung tao na gumagawa ng ganong kalokohan, ganong kasamaan. Ngayon, hindi naman natin siya, kumbaga, hindi natin siya kung anong mangyari sa kanya. Kumbaga, patitigilin lamang natin siya. At pagkatapos nito, sasaksakan natin siya nitong asin.
saksakan po natin yung loob ng asin at pagkatapos po nun, yung ating pong bawang, didikdikin po natin ito ng husto-husto, yung parang nandito yung galit mo doon sa tao, dikdik ng husto hanggang sa ipasok natin ng ipasok dito at pag siya'y lamog na, ipapasok na po natin siya dito. Saksakan din po natin siya ng paminta at ganun din itong chili powder. At pagkatapos, yun nga po, yung larawan at saka yung buong pangalan niya, isulat niyo po yung buong pangalan niya sa likod ng larawan na madiin na mula sa inyong kalooban na kayo po ay tigilan na dahil hindi niyo naman po sila inaano. May mga ganyan tao. Nako, kapag yan po ay ambalik sa kanila ay todo-todot, siksikliglig at umaapaw na bahala na ang Panginoon sa kanila. Ngayon, sulat niyo ng maigi dyan tapos salpak dyan. Yun nga po, marami sa ating, yung meron po tayong masugid na masunan, hindi ko lang po pwedeng banggitin ang pangalan na yun talaga ang problema niya, yung kanyang bossing din ay napakasungit. Ngayon, sana nanonood ka dahil ito ay isa ka rito para sa'yo tong video to. Ito ang mga dapat gawin. Siksik mo na, din larawan, pati yung pangalan niya, nasiksik mo na lahat ng ingredients. Ngayon, kumuha ka ng siyam na needle, para kasi kaya needle, hindi naman dahil kukulamin natin siya, needle kasi para matigil ang kanyang bibig, kung halimbawa siya daktak ng daktak, hindi mo naman inaano, para tumikom to, dito sisimulan mo mula dito, yan, hanggang tusukan mo siya ng needle, siyam na needle dito, tagos hanggang dito, yan, tagos hanggang dyan, kumbaga sinipiran mo lang ang kanyang bibig siya para matigil na, kasi hindi mo naman talaga siya inaano, diba? Basta huwag mo siya aanuhin, masama yung ganun, masama din manalangin ng masama sa kapwa. May kakilala po kung ganyan na nanalangin po siya ng masama sa kanyang kapwa. Lahat po ng kahilingan niya hindi nag-grant, pero yung pong tao na pinanalangingan niya, parang galit na galit lamang po siya dun sa tao. Siya po ang nag-bless, yung nag-boom na hindi inaasahan. Kaya yun, sisingalipin naman siya ngayon at sasabihin, bakit yun ganun? Nainggit na naman, masama po yung ganun. Kaya kailangan kung siya ganun, siya na lang. Kasi nasa iyo ang pagpapala. Kaya yun, sa bagay, yun pong taong yun, parehas ko silang kakilala. Yung taong isa, medyo maigigi po siya doon sa isa. Yung isa, maigi rin naman ang buhay, pero hindi ko alam, ba't gulit na gulit naman dito sa isa. Ngayon, siya, masyadong maano yung bibig, panay panalangin, nanumpa pa. Ayan, masama po talaga yung ganon. Ngayon, itong mahilig din po siyang manalangin. Alam niyo ba yung mga tawag yung banal na aso? Yung bang nananalangin siya, pero ang lumalabas sa kanyang bibig ay panay kasamaan, panay pananalangin ng masama sa kapwa. Hindi po sa kanya binibigay yung mga panalangin na hinihiling niya. Instead, ay lalo pa siyang naghihirap. Pero yung taong pinanalangin na gano'n, na hindi naman inaano, na talaga namang napaka-pobre, hindi na napaawa, ay talagang sunod-sunod ang blessing na dumating sa kanya. Kaya kung kayo po ay ginaganon ng tao, hayaan nyo na lamang kasi sa kanya po ang balik nun. Kung ano po yung mga sinabi niyang panalangin, sa kanya po yon. Tapos yung mga nanunumpang ganyan, yan po ay pinahihirapan. Yan po ay may kakilala po tayong ganyan. Yung kagaya na kinuwento ko po dati, na nanalangin, nanumpa po siya, ngayon hindi po siya mamatay-matay. Bidinapuan po siya ng sakit na talaga namang pinahirapan muna sa sakit bago po siya natigok. Pero nung siya po bago matigok, hindi po siya matigok-tigok. Yung puntaong sinumpa niya, pinanalingan niya, ay lumapit, sinabi, pinapatawad na kita. Saka po siya, yun, saka po namatay. Yun, kaya huwag po kayong ganon. Kasi parehas po kayo na magsasuffer. Yung taong inanuhan mong ganon, maaaring tumalab din sa kanya. Pero may talab din po yan sa'yo. Kumbaga, gumawa ka din ng kasamaan sa iyong kapwa. Kaya huwag ka pong ganon. Hayaan nyo na lamang po siya pag sila ay ganon. Pero may mga ritual naman tayong mga tahimik na pamamaraan para sila ay manahimik. Pero hindi po kasamaan to. Dahil ito po ay para matantanan niya lang kayo. Kumbaga, kayo ay naririndi na. Baka iba pa kayong magawa na masama na labag sa taas. Yung mga ganon yung mga naririndi na. Yung pa yung lalo na rindidong-rindido, walang mapagsabihan. Kaya ako nga po ay sobrang saya dahil sa akin po nila shinare. Dahil talaga namang, kumbaga yung pong OFW yun, ay hindi niya po ma-share sa kanyang kamag-anak dahil baka mag-alala. Kaya po, yun, natuwa po siya nung nakapakinig po siya nito. Ayun, na-replyan po natin siya.
doon sa mga ganong sitwasyon na talagang nakakaawa po talaga. Hindi siya inaano kapwa pa po Pinoy ang umano sa kanya, tapos yung amo po niya napakasungit. Yan, etong ritual na to ay para sa kanya. Pero, wag na wag mong ito ay itatapon mo sa malayong malayo, ha. At ito ay, o kaya ibabaon mo sa lupa. Pero kung ikaw'y nasa malayong ganyan, para safe na lang, gawin mo. Wag mo nang lagyan siya ng larawan. Ano na lang, sabihin mo ng 7 beses ang kanya. Kasi baka, syempre hindi natin alam, di ba? Ikaw ay nasa malayo. Baka yan eh, may nakakilala at ito'y itinapon mo sa malayo at may nakapulot at kilala ay nalintikan ka pa. Pero sa bagay, hindi naman na alam kung sino ang gumawa nun. Pero sisiguraduhin mo lamang, kasi mabisa may larawan at pangalan. Sisiguraduhin mo lamang na walang, hindi babalik sa iyo yun. Yung kumbaga, hindi, walang makakakita nun. Kasi baka may makakita, pulutin, makita pa yung larawan ko, isipin pa ikaw ano sa'yo. Diba? Lalo ka mapahamak. Kaya, pangalan na lamang niya, tapos tapon mo sa malayo. O, kayo namang nasa Pinas lamang, malayang malayo yun yung gawin yun, lagyan nyo siya ng needle, siyam, magtapos, i-throw away nyo rin sa malayo. Yung bang para tumahimik, tapos layuan kayo. Ganun lamang po yun, yung pamamaraan na ritual na ganyan. Good luck po sa inyo. Basta kayo po, kung nakakita ng masama sa ibang kapwa, huwag po kayong manalangin ng masama, hayaan na lamang siya. Mas mainam, panalangin nyo na lamang po siya sa Panginoon na gabayan siya at ano, kumbaga linawin ang kanyang kaisipan. Huwag po siyang ganon kasi masama po yun kung gumagawa rin po siya ng masama sa kanyang kapwa. Yun lamang po guys, salamat po sa panonood. Yun po ang mga ritual na para sa mga kaaway. Basta, malinis ang iyong kalooban, wala kang ginagawang masama, ay nasa iyo ang pagpapala. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Kayo mga kabataan na nanonood sa atin, napakadami po nila kahapon ay talagang inulan tayo ng mga komento sa atin sa Messenger. Yon. Ito ay para sa kanila, para kayo ay magkaroon din ng kapayapaan kasi once na kayo ay may mga gantong ritual, kumbaga ano, alam nyo na sa kalooban nyo, ay hindi na ako lalapitan ito. Tapos sabayan nyo po ng prayer sa Panginoon na kayo'y gabayan pag kayo po ay lumabas ng inyong tahanan. Na huwag kayong pabayaan at ilayo kayo sa mga ganong klaseng tao. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat po. Ngayon po, picturean nyo na lamang yung inyong larawan. Tapos send nyo po sa akin sa Messenger at sasabihin ko na lang po sa inyo yung buong detalye. Tapos mainam din po na bumili po kayo ng mga pang cleansing. Halimbawa po yung mga tunog po ng mga instrumental, mga nagpa-piano, ano, yung mga ganon. Hindi po yung mga garal-garal na mga rak-rakan, hindi po ganon. Maganda yung para pang peaceful ng kaisipan. Yun lang po guys, salamat po.